What's up? Welcome back to our channel. Hello mga ka-BP! Ngayong araw ay gagawa tayo ng another version ng masarap na pancake at gagamit tayo ng apple! Any type of apple pwede nyong gamitin. Pwede yung Fuji apple o yung red apple, ganyan. Fuji apple nga lang yung gagamitin ko ngayon kasi ito lang yung meron ako. Pwede kang gumamit ng 1 hanggang 2 piraso, depende kung anong trip mo. Pero syempre mas masarap pag mas maraming apple. So babalatan lang natin siya mga ka-BP at hihiwain natin ng maliliit. Habang naghihiwa ako guys, kung bago ko lang sa channel ko, please click the subscribe button at pakiclick mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Magpapainit na tayo ng ating kawali at mag-melt tayo ng ating butter. Mga 2 tablespoon yan guys ng butter. Maglalagay tayo ng brown sugar. So, half cup lang ito guys. Pero kung gusto nyo ng mas matamis, pwede nyo yung dagdagan. Gagamit din tayo ng evaporated milk. So, half cup lang din yung inilagay ko. And hahalu-haluin lang natin siya hanggang mag-melt yung sugar at mag-caramelize itong ating sauce. Tapos, ilalagay na natin yung ating sliced apple. Lulutuin lang natin siya guys hanggang sa medyo malamog yung ating apple at yung katas niya ay humalo dun sa ating syrup. At ma-absorb din ng apple yung tamis at yung butter na flavor. Ngayon naman ihahanda natin yung ating pancake mix. So meron tayong melted butter and then maglalagay tayo ng egg. So i-whisk lang natin yan. Ilalagay na rin natin yung ating pancake mix. This is 250 grams na pancake mix. Then, we'll add in our evaporated milk. So, gradually lang yung ating pagdagdag, guys, ng milk para makontrol natin yung consistency ng ating pancake batter. So, nagdagdag ako ulit ng mga 2 tablespoon of milk. Halu-haluin lang natin siya hanggang sa ma-achieve na natin yung tamang lapot o labnaw ng ating pancake. Pag ready na yan, pwede nang ihalo yung ating caramelized apple. Huwag nyo lang siya guys ilalagay ng mainit pa siya. Let it cool. Haluin lang natin siya guys hanggang mag-blend yung ating caramelized apple dun sa ating pancake.
Ayan, pwede na tayo magprito. So, sa ating kawali, nagmelt tayo ulit ng butter. Tapos, ayan na, naglagay na ako ng ating mixture of apple and pancake. So, hintayin lang natin siya guys na magkaroon ng maliliit na bubble sa ibabaw. Then, we are ready to flip. Tada! Medyo na-toast lang siya ng konti pero masarap pa rin yan. Presenting our very delicious and healthy apple pancake. O diba, nag-slice pa tayo ng apple para sa ating presentation and masarap din siyang kainin guys kasabay ng ating pancake. So magta-top lang tayo ng honey, pwede ring maple syrup or chocolate syrup kung meron kayo, but ito lang yung meron ngayon sa bahay namin, yung honey. Yan. Diba? Nakakatakam na guys. Tumutulo-tulo pa yung honey dyan sa gilid oh. Napakadali lang nitong gawin guys. Napakasimple lang. Basta meron ka lang apple at iyong pancake mix. So titikman na natin. May chunks of apple. I hope you enjoyed watching this video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching!